Welcome back to QRepubliC. Today is February 10, 2021 Wednesday. At ang mga stocks na re-review natin for today, these are Abra Mining, Abacor, Merrimart, MRC, BSC, Apollo, Dito CME, Easy Energy, Mega World, Macro Asia, and Nickel. Sa mga bago po nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we start, I would just like to say thank you to the following people: Ruel Taneo, ZF4EK, Hill Roy, Saturn Castillon, Julio Antonio Sevillano, Angelita Espallardo, Benedict Joseph Calao Coronel, Gabriel Ikong, Noli Ayon, ILPJR1, Geraldine Barlis, San Sebastian, Roji Mark, Wilson Ong, Christine Kim, Ed Andal, Michaela Evan, Banilin Trader, Arbs Vlog, Homer Nang, and Simon. Maraming salamat po. Abra Mining close today at 0.0050. Meron po tayong pagbaba na 1.96% sa kanya from our previous closing price around level 51. Number of trades po natin today, 3,020. And currently, medyo bumaba na po yung ating range. May bago na po tayo ditong support and resistance. Ang ating resistance ngayon is nasa level 50. And support, nandito na po sa level 38. Checking our stochastic indicator, we are still here in the lower level. More on the oversold area, nasa level 22 po tayo. Checking our RSI indicator, still hindi na rin po natin to nabalikan or napantayan nitong ating high noong January 27, and nawala na po ng tuluyan yung ating momentum. Nandito tayo ngayon currently sa level 49. Checking our MACD, naka-cross down pa rin po itong ating blue line, and yung ating histogram still on its downside, nasa negative 0.0002. So mahina po yung momentum ni Abra Mining as of the moment. So yung natitira po nating support dito is nandito ngayon sa level 38. So if we are trying to accumulate shares, dito po tayo pwedeng kumuha, level 38 below, while we are seeing yung ating indicators are mahina po yung ating momentum, and yung ating moving average 9 now is nagpa-flat po dito sa ating moving average 20, and sooner or later magko-cross down na po yan, and makita na po tayo ng mga candlesticks dito around level 38. Then kung mahina pa rin po yung ating momentum, pwede pa rin po tayong bumaba pa further dito sa ating level 22 kung nasaan itong ating green line, itong ating moving average 200. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Abra Mining. Abacor close today at 1.33. Meron po tayong pagtaas na 5.56% sa kanya from our previous closing price around 1.26. Number of trades natin 3,840. And dito po sa ating chart, meron tayo ditong resistance na around 1.40 and support around 1.16. So nagko-consolidate po tayo dito sa area natin since February 1 up until today. Checking our stochastic indicator, meron naman po tayong momentum na tinitingnan dito. Maganda momentum. Currently nasa level 71 po tayo. More on the overbought area. Checking our RSI indicator, nandito po tayo ngayon sa level 63. Pero we have to be mindful on this area na ginawa nating high noong February 1. So, ang kailangan nating mangyari or ang gusto nating mangyari is paungusan yung ating naging high dito sa ating graph noong February 1. Checking our MACD. Dito sa ating MACD, naka-cross up pa naman itong ating blue line dito sa ating red line. Pero pansinin natin itong ating histogram, medyo nagkakaroon tayo ng average histogram ngayon dito around 0.01 area. So, checking our chart, ang red flag na nakikita po natin dito is yung ating mga lower highs na ginagawa, and at the same time yung number of trades natin is around 3,840 lang
And yung volume, yung mga nakalipas nating volume is mabababa lang, though nagkaroon tayo ng magandang volume today. Pero still, medyo pangit pa rin yung pinapakita ng chart sa atin dahil nagkaroon tayo ng high na 1.39. Thereafter, nagkaroon tayo ng profit taking at bumaba tayo dito sa 1.33. So it signifies na medyo malakas yung block natin dito sa area na to na 1.40. Pero since we have a good indicators currently, may momentum tayo nakikita, ang iwasan lang natin is bumili more than 1.40 and above. Siguro yung pinaka-safe side natin dito is dito around 1.26 below kung nasaan yung ating moving average 9 habang meron tayong magandang momentum, and then i-re-evaluate natin in the coming trading days kung masusustain natin yung momentum na yun or mababasag natin pababa itong 1.16 at magkakaroon tayo ng weakness dito kay Abacor. So check nyo po maigi magiging options natin for Abacor. Merrimark close today at 7.01. Meron po tayong pagtaas na 0.86% sa kanya from our previous closing price around 6.95, and number of trades po natin today 3,620. So konti lang po yung ating participant dito kay Merrimark currently, and dito sa ating chart medyo tumaas po tayo, nagkaroon tayo dito ng bagong resistance around 7.30 and support around 6.90 level. Checking our stochastics, may momentum po tayo nakikita sa kanya, and currently nandito tayo sa level 37 pero medyo mababa pa rin po tayo, more on the side of the oversold area pa rin. Checking our RSI, nandito naman tayo sa level 52. So kung titingnan natin, medyo may mga lower highs pa rin tayong binubuo dito sa kanyang graph as of the moment. And checking our MACD, naka-cross down pa rin po itong ating blue line, pero may pag-ascend po tayo dito ng kanyang histogram around negative 0.05. So kung titingnan po natin itong chart, medyo nakikita pa rin natin yung matinding block natin dito sa area na to around 7.10. So nagkaroon tayo ng high ngayon na 7.10 and then na-compress pa rin siya pababa ng 7.01. So meron tayo dito parang undecided candlestick, and then at the same time may mga lower highs pa rin tayo nakikita dito kay Merrimark. So since meron tayong strong resistance dito around 7.10 area, we can still say na medyo mahina pa rin yung sipa ni Merrimark, pati na rin yung number of trades natin is konti, yung volume natin is mababa lang din. If we want to accumulate shares dito kay Merrimark, let's try not to buy more than 6.94 area. Ang pinaka-safe side natin dito is itong ating red line, itong ating moving average 50 around 6.40. Possible niyan by tomorrow and the coming trading days is mag-consolidate ulit tayo, bumaba tayo dito sa 6.60, and meron tayong mga weeks na pwedeng ma-observe na pwedeng bumaba dito hanggang 6.40 area, while our indicators is hindi pa siya ganon pinapakita or hindi pa ganon kalakas yung momentum na pinapakita sa ating mga indicators. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Merrimark. MRC close to at 0.57. Meron po tayong pagtaas na 9.62% sa kanya from our previous closing price around 0.52. Number of trades po natin 5,010. And currently, dito po sa ating chart, we can say na meron tayo dito ng resistance around 0.57 area and support around 0.54 area. Checking our stochastic indicator. From the oversold area, nakita po tayo ngayon ng magandang momentum sa kanya. Currently, nandito ngayon tayo sa level 49. So, hindi siya overbought. Hindi rin po siya oversold as of the moment. Checking our RSI indicator, meron din po tayong magandang momentum. Nandito tayo ngayon sa level 50. Pero siguro medyo i-highlight natin tong level natin sa kanya. Last January 22. So ito yung kailangan natin i-challenge kay MRC ngayon para makita natin talaga kung bumabalik na yung kanyang momentum. So currently nandito tayo ngayon sa level 50. Hopefully in the coming trading days is mabasag nga itong level 51. Checking our MACD, hindi pa rin maganda yung pinapakita niya dahil naka-cross down pa rin tayo. And yung histogram natin is nandito pa sa downside, nandito pa tayo sa negative 0.0074. Pero makikita natin, nag-ascend po unti-unti itong ating histogram sa kanya, and yung ating blue line is about to cross up itong ating red line. So meron tayong sign of strength na nakikita, parang initial sign of strength na nakikita dito kay
MRC. Kaya lang ang red flag na nakikita natin dito is that yung number of support natin from the market hindi siya ganun karami, 5,010 lang, and yung mga volume natin hindi siya ganun kataasan compared dito sa nakalipas nung January 19, 2021. So if we want to accumulate shares dito kay MRC, it's fine kasi meron tayong magandang momentum na nakikita sa kanya currently, and meron na tayong uptrend channel na nakikita sa kanya. Kaya lang, ang pinaka best price pa rin na ma-observe natin siya is dito sa ating yellow line, dito sa ating moving average 100, 0.48, habang mini-maintain natin itong uptrend channel natin sa kanya. The reason why hindi pa tayo pwedeng bumili 0.54 and above, or especially 0.57 and above, kasi yung ating mga indicators hindi pa siya ganon kalakasan, especially dito sa ating MACD, and yung mga support ng ating market dito kay MRCs hindi ganon karami. So we have to be on the safe side. Ang safe side dito is itong 0.48, or pwede na rin siguro dito 0.51 and below. Pero para hindi tayo matagalan sa kanya, dito natin siya pwedeng abangan around 0.48 kung saan tayo nagkakaroon ng consolidation since January 27 hanggang February 9. So check nyo po maigi yung magiging options natin for MRC. BSC close today at 1.19. Meron po tayong pagtaas na 12.26% sa kanya from our previous closing price kahapon, around 1.06. Number of trades natin 10,490. So very active po itong si BSC for today. And dito sa ating chart, meron pa rin po tayong same resistance around 1.26 and same support around 1 peso area. Checking our stochastic indicator, meron tayong strong momentum. Currently, nandito tayo sa level 73. More on the side of the overbought area. Checking our RSI. So maganda yung kanyang momentum dahil pinasag natin yung high natin noong January 27 around 56 level. And currently nandito tayo ngayon sa level 58. Checking our histogram or dito sa ating MACD. Meron tayong pagbawas or pag-ascend ng konti dito sa ating histogram, pero nandito pa rin tayo sa negative 0.03 and naka-cross down pa rin currently itong ating blue line dito kay BSC. So pinapakita pa rin po ng ating mga momentum or ng ating mga indicators na medyo mahina pa yung kanyang momentum, especially dito sa ating MACD. So nakita lang tayo ng slight na paggalaw or magandang pagbalik ng kanyang momentum sa ating stochastics or RSI indicator, pero sa ating MACD medyo mahina pa rin siya. So we still need to be cautious dito sa 1.26. We can still say na medyo 70% strong pa rin siya. If we want to accumulate shares or gusto natin sumabay dito kay BSC, ang pinaka-safe side pa rin natin dito is 1 peso below, hanggat hindi pa rin po full support yung ating mga indicators na tinitignan sa kanya. So nakikita natin today, nagkaroon tayo ng high na 1.21, pero still nagkaroon tayo ng profit taking, pero very slight lang naman hanggang 1.19, pero napakalit lang ng ating candlestick na ginawa, although napakalaki ng ating volume. So meaning to say medyo marami pa rin tayong sellers sa kanya, and makita natin for the past trading days puro selling candlestick yung meron dito sa area na to around 1.19. So be cautious lang. Ang pinakamagandang area pa rin sa kanya is 1 peso below if we want to accumulate shares dito kay BSC, while yung ating indicators is hindi pa ganun ka full support dito sa stock na to. So check niyo po maigi yung magiging options natin for BSC. Apollo Global close today at 0.2360. Meron po tayong pagbaba na 5.60% sa kanya from our previous closing price, around 0.2490 level, and meron po tayong number of trades na 17,030. So napaka-active po ito ni Apollo Global, pero makikita natin more on selling volume yung number of trades natin today. And currently dito sa ating chart, meron pa rin po tayo ditong same resistance around 0.24 area and same support around 0.20 area. So using lang po natin itong ating chart. So close po natin muna itong 0.28 area. And dito po sa ating stochastic indicator, we are still in the lower level, although meron tayong nakikitang magandang momentum sa kanya. Nasa level 35 po tayo. Checking our RSI,
So dito naman po sa ating RSI nagkaroon po tayo ng pag-bend down and bumaba na naman po tayo dito sa ating graph na tinitingnan sa kanya. Meron kasi tayong high na ginawa noong January 27 na binasag natin kahapon, pero with the transaction or with the market move today, nagkaroon po tayong pag-bend down and bumalik po ulit tayo dito sa ilalim ng ating level 53. So ngayon nasa level 52 po tayo. Checking our MACD, naka-cross down pa rin po itong ating blue line and nasa downside pa rin po yung ating histogram around negative 0.0080. So kahapon din dito sa ating chart, pinag-compare po natin itong candlestick na to na ginawa natin kahapon February 9 compared dito sa January 11. Dito po kasi sa part na to, maganda yung mga indicators, maganda yung momentum na ginagawa natin compared dito sa mga indicators na meron tayo currently na sobrang hina ng momentum. So nasabi rin po natin, kung wala naman tayong shares na naipon dito 0.20 below, medyo alanganin sumabay dito kay Apollo Global 0.24 pataas. So ang nangyari nga po, nagkaroon po tayo ngayon ng buhusan sa kanya. So nagkaroon tayo ng matinding block dito around 0.26 and we are still speculating na pangit pa rin po yung magiging galaw na ito ni Apollo Global. So if we are really trying to accumulate shares dito kay Apollo Global, 0.20 is actually like 30% strong lang. Kung nakikita natin itong bullish candlestick natin, dito maganda mag-abang around 0.17. Pero still, kung very positive kayo dito sa stock na to, 0.20 will be good or mas maganda. Sabayan natin itong ating red line, itong ating EMA50 around 0.18 area kung gusto nyo po talagang mag-accumulate ng shares dito kay Apollo Global, while our indicators showing na medyo mahina pa yung ating momentum sa kanya. So check nyo po maigi magiging options natin for Apollo Global. Dito CME close today at 17.10. Meron po tayong pagtaas na 7.68% sa kanya from our previous closing price. Around 15.89. Number of trades natin po today, 23,400. So very active pa rin po itong dito CME. And again, almost every day more than 10,000 po yung ating nagiging traders dito kay dito CME. So napakaganda po talaga ng suporta ng ating market dito kay dito CME. And currently, nagkaroon po tayo today ng bagong resistance around 17.60 area and support around 16 peso area. Checking our stochastic indicator. So kahapon, nagkaroon po tayo ng pullback dito sa area na to, level 78. And then today, nagkaroon na naman tayo ng upside. Nandito tayo ngayon sa level 96. Almost the peak here in our stochastic dito sa 101 pero 96 pa lang naman siya. So meron pa tayong pwedeng itaas dito sa ating stochastic indicator. Checking our RSI. So ganun din po yung nangyari. Kaya lang hindi pa natin nauungusan yung ginawa nating high noong February 8 around 78. Pero it's close enough dahil nasa level 76 naman po tayo. Checking our MACD, naka-crossover pa rin po ito ating blue line dito sa ating red line and yung ating histogram is nasa mataas na area pa rin po or upside area. Dito po tayo ngayon sa 0.35. So kahapon, nung nire-review natin itong dito CME, we have reminded everyone na to be cautious dito kay dito CME kasi baka gayahin niya yung ganitong klaseng candlestick or pattern na ginawa natin on January 6 or January 5, 2021 because the day after nagkaroon ulit siya ng selling candlestick. Pero what happened today, instead of selling candlestick, nagkaroon po tayo ng bullish candlestick. And yung sinabi po natin kahapon, at least sana ma-maintain natin tong 15-20 na support para hindi natin gayahin yung nangyari dito noong January 5 kung saan kinabukasan binasag niya po yung kanyang support. So sabi natin maganda kung i-maintain itong 15.20 pero ang ginawa pa actually ng market ngayon is hinigatan pa itong ating resistance na 16 pesos or itong high na ginawa natin nung February 8. So sa akin ngayon hindi na matter kung hindi natin higitan yung ating high kahapon kasi napaka-solid ng ating bullish candlestick today and yun nga nahigitan natin itong ating candlestick ng February 8 and na invalidate yung ina-assume natin or ni-speculate natin na possible na mangyari na downside movement dito kay dito CME. Kasi nga po sa pangit na ginawa ng market na candlestick kahapon. So
invalidated na po ito. Hindi po ito yung gagawin nating pattern dito kay dito CME. And ngayon, napaka-bullish pa po ng takbo nito ni dito CME. Pero still, you have to be cautious enough if wala po tayong naipon or accumulated shares. Ngayon, ang ating major support na pwede natin masabi is dito sa 14.50, kung saan nagkaroon tayo ng support or nung high noong January 5, and then na-breakout natin siya noong February 5. So kung wala po kayong shares dito 14.50 below, you have to be careful. Although pataas yung pinapakita ng ating mga indicators, meron tayong momentum, syempre nasa high risk tayo ngayon, syempre dahil tumataas itong dito CME. And any moment kapag na-reach natin yung high natin na agaya ng January 5, possible na malose natin yung ating momentum. Pero ngayon meron pa tayong momentum, and ang in-speculate natin, pwede pa tayong umakyat dito hanggang 20 peso area. Pero syempre, along the way, you have to take cautious again if you don't have any shares 14.50 below dahil baka mabuhusan kayo. Pero pwede naman kayong sumabay kasi nga umakyat itong ating trend. Kaya lang you have to take cautious or to take caution dahil nga po masyado na po tayong volatile at masyado na po tayo nakaangat dito sa ating moving average line or dito sa ating previous support na 14.50. If you really want to ride on dito kay dito CME, probably pwede natin gawing basis itong ating stochastics na kapag nare-reach natin itong 101, possible on the very next day magkaroon tayo ng pullback, just like what happened kahapon nung bumagsak tayo dito sa level 79. So yan yung magandang salo na pwede natin gawin dito kay dito CME, but we have to take cautious and re-evaluate further yung mga ibang indicators natin kagaya ng ating mga RSI and itong ating MACD and yung type ng candlestick na ginagawa natin. So again, take caution if you don't have any shares 14.50 below dito kay dito CME, pero ang pinaka maximum na target na pwede nating abutin dito kay dito CME is 20 pesos. Pero if you want to be on the safe side, pwede na kayong mag-take tranches or parang magbawas or mag-target profit dito around 19 peso area. So check niyo po maigi yung magiging options po natin for dito CME. AC Energy close today at 7.89. Meron po tayong pagtaas na 1.02% sa kanya from our previous closing price around 7.81. Number of trades po natin 8,720. So medyo active naman siya, kaya lang wala pa rin siya sa more than 10,000. So we can still say na hindi siya ganun ka-active compared kay dito CME. And dito sa ating chart, meron pa rin po tayo ditong same resistance around 8.11 and same support around 7.30. Checking our stochastic indicator, meron naman po tayong magandang momentum. Patuloy po yung pagtaas na itong ating blue line dito sa ating stochastics, and currently nasa overbought area po tayo, level 85. Checking our RSI indicator, so same thing din po, meron din po tayong magandang momentum, level 61, heading towards dito sa ginawa nating high dito sa ating graph noong February 3rd around level 63. Checking our MACD, naka-cross up pa rin naman po itong ating blue line, and yung ating histogram is nasa upside momentum pa rin po. Nandito po tayo ngayon sa positive 0.08. So understanding the chart, kahapon in-identify po natin na possible na meron tayong malaking sideways dito, and we have to take caution kapag na-reach na po natin itong 10.16 area dahil possible na magkaroon tayo ng pullback or bumaba ulit tayo dito sa ating chart dito kay AC Energy. Pero for the meantime, meron po tayong nagiging matinding block dito. Ito po siya around 8.11 area. So kung papansinin natin, meron na tayo ditong parang 6 trading days na nagre-range lang dito sa support na 7.36 and resistance around 8.11. So maganda pa naman yung pinapakita ng ating mga indicators. Kaya lang dito sa ating chart, medyo pangit yung ating nakikita dahil active pa rin po itong ating mga lower highs, and yung ginawa nating candlestick today is hindi man lang natin naungusan or napantayan yung ating naging high kahapon na around 8.14 or 8.15, kasi yung pinaka-high lang natin today is 7.95.
So kung atin pong itong i-interpret, medyo mahina yung nagiging galaw ni AC Energy. Kaya lang, ayun nga po yung sinasabi natin, meron tayong magandang indicator sa kanya. So possible, if we are trying to accumulate dito ng shares dito kay AC Energy or gusto nating sumabay dito kay AC Energy, possible dito tayo mag-abang near this purple line dito sa ating moving average line. So yung magandang area na sabayan nitong si AC Energy is 7.65 below, while we are having some difficulties reaching itong 8.11 area, and along the way we are going to re-evaluate kung kaya ba natin basagin itong 8.11 area or patuloy po tayo magkakaroon ng weakness dito kay AC Energy, and chances are bababa ulit tayo dito sa ating 6.70 or dito sa 6.50 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. Mega World close today at 3.90. Meron po tayong pagtaas na 0.52% from our previous closing price, around 3.88. Number of trades natin 832. Very less ang participants natin. Di man lang po tayo umabot ng 1,000 sa number of traders natin today. And dito sa ating chart, meron pa rin po tayo ditong resistance around 4.03 and support around 3.90 level. However, kung makita nyo po, medyo nasa mababang level tayo. Looks like na binasag niya po itong support natin dito sa 3.91. Matindi yung ating naging buhusan nung umakyat siya ng 3.97 and hindi natin nahigitan yung ating high na ginawa kahapon. Checking our stochastic indicator, meron naman tayong momentum na nakikita sa kanya. Currently nasa level 52. So wala po tayo sa overbought. Then wala rin tayo sa oversold area. Dito naman sa ating stochastics, meron tayo ditong high na ginawa kahapon or nung February 8 around level 56. And may kita natin na meron pagbaba ng kanyang momentum. Checking our RSI indicator, same thing din po. Meron din tayong na-observe na mga lower highs sa kanya. And yung ginawa rin natin nung February 5, hindi na natin siya naungusan. Nandito lang tayo sa baba ngayon, level 45. So nawalan po tayo ng momentum kay Mega World. And naka-cross down po itong ating blue line dito sa ating MACD. Pero may kita natin na nag-a-ascend naman yung kanyang histogram. Pero nag-a-average tayo ngayon for 3 trading days now. Dito sa negative 0.0083 level. Ngayon, kung titingnan po natin itong ating chart, last time na ni-review po natin ito si Mega World, nakita po tayo ng lower highs. And same thing, nakita pa rin po tayo ng lower highs ngayon. And nagiging matindi po yung ating block or rejection dito sa 4.03 area. Inattempt po natin siya nung February 8 and February 9. Then, nung ngayon naman, February 10, hindi na po natin siya na-touch itong 4.03. And bumaba na tayo dito sa 3.90 area. So, may mga lower highs pa rin po tayo na-observe. If we are trying to accumulate shares dito kay Mega World, I would say na medyo ang safe nating side dito is itong ating yellow line dito sa moving average 100. So it should be 3.73 below para mapunta tayo sa safe side natin. And then from that time, once na natatouch na ito ng ating market, we have to re-evaluate kung magba-bounce back na ba tayo or bababa pa tayo dito further dito sa may 3.60 area, kung saan nandito naman yung itong ating green line, itong ating moving average 200. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Mega World. Macro Asia close today at 6 pesos. Meron po tayong pagbaba na 0.50% sa kanya from our previous closing price, around 6.03. Number of trades natin 952. Very less lang po yung ating participant dito kay Macro Asia as of the moment. And dito sa ating chart, meron po tayong itong resistance around 6.30 and support around 6 pesos. Dito po sa ating stochastics, meron tayong magandang momentum na nakikita sa kanya. And currently, nandito tayo sa overbought area, level 81. Checking our RSI level, meron din po tayong magandang momentum na nakikita sa kanya. Pero nasa mababang level lang po tayo. Nandito tayo sa level 49. And if we're going to check further, meron tayo ditong high na ginawa noong December 14 sa level ng 63 na kailangan nating abutin or basagin currently. Pero dito rin yung recent high natin actually na pinakamalapit was nung January 7 and nagkaroon tayo ng breakout dito noong February 8. So nagkaroon tayo ng magandang momentum kay Macro Asia as of the moment.
Checking our MACD, nag-cross up po itong ating blue line dito sa ating red line. And currently, nandito tayo ngayon sa ating upside. Nasa positive 0.08 area. So kung atin din pong i-observe itong ating chart, meron tayo ditong downtrend na in-observe sa kanya last time na nabasag ng ating candlestick kahapon noong February 9, 2021. So makita natin from this high, November 25, hanggang noong February 8, nabasag nga po natin siya noong February 9 or kahapon. Pero kung titingnan po natin yung klase ng candlestick na ginawa natin today, so medyo strong bearish candlestick po ito. It looks like na nagsisignify pa rin po siya ng matinding block dito sa area natin ng 6.30. So looking at the history, medyo dito tayo nagkaroon ng consolidation sa kanya noong January 5 hanggang January 25, and pretty much baka meron tayong continuation ng block dito sa area na to. So even though meron tayong magandang momentum na nakikita sa kanya, pero kung i-observe natin si RSI natin, nasa mababang level siya, level 49. So more on the side of the oversold area itong si RSI natin. Dito naman sa ating stochastics, nasa overbought siya, pero makita natin na may pag-bend down na rin siya ngayon currently. And yun nga, meron pa rin tayo dito ngayong case or ngayong issue regarding with our airline sectors because of the COVID-19. So we have to be cautious dito sa area na to na 6.30. If tayo po yung magbabasa nito without the indicators, medyo pangit pa rin siya tignan kasi meron tayo ditong bearish candlestick. So if we are going to accumulate shares dito kay Macro Asia, 5 peso pa rin yung pinaka safe side natin kasi more probably by tomorrow bumaba tayo dito sa 5.60 area, and baka panibagong set of lower highs na naman yung makita natin dito kay Macro Asia. So natapos na ito yung mga lower highs na to, baka ngayon second set ng lower highs yung makita natin sa kanya, kasi kung titingnan pa rin natin itong ating mga moving averages, naka-bend down sila lahat, and itong ating purple line or itong ating moving average line is tinagos pababa lahat ng ating mga moving averages. So mahinang-mahina yung kanyang momentum. So be cautious lang dito sa 6.30 area. Let's try not to buy more than 6 pesos. Ang pinaka safe side pa rin natin dito is 5.60, and yung best price natin dito is 5.05. So again, baka bumubuo na naman tayo ng panibagong set ng mga lower highs dito kay Macro Asia. So be very careful po if ever inaabangan or nag-accumulate kayo ng shares dito kay Macro Asia. So check nyo po maigi magiging options natin for Macro Asia. Nickel Asia close today at 5.69. Meron po tayong pagtaas na 1.61% sa kanya from our previous closing price, around 5.60. Number of trades natin 1,120. So medyo less active lang din po yung ating participants dito kay Nickel. So less than 5,000 or less than 10,000 lang po yung ating traders. And dito sa ating chart, meron tayo ditong resistance around 5.80 and support around 5.60. Checking our stochastics, meron tayong magandang momentum na nakikita sa kanya, and set natin yung parang high natin dito. Meron tayong high na 102, currently nasa level 96 tayo. Checking our RSI indicator, so makita natin yung pag-spike up nito ng ating RSI, so signifying na meron tayong magandang momentum na nakikita currently dito kay Nickel, nasa level 60 naman tayo. Checking our MACD, so second day natin or maybe third trading day na naka-cross up itong ating blue line, and nandito tayo ngayon sa positive 0.03. So meron po tayong magandang momentum na nakikita dito kay Nickel Asia as of the moment. So ang matinding block na nakikita po natin sa kanya dito is itong 5.80 area, kung saan meron po tayong rejection noong January 8. So if ever may hawak ka ng shares dito kay Nickel, medyo be cautious ka dito sa 5.80. So siguro ang pwede mong gawin dito is parang mag-sell ka in tranches. So parang ito yung first point mo para mag-trim down or target profit or profit taking, siguro mga 50% ng hawak mong shares, kasi hindi natin sigurado pa kung kaya na natin itong basagin itong 5.80 area, kasi yung number of trades lang natin or yung support from the market is very low.
compared kagaya kala dito CME na more than 10,000 yung ating trades. So medyo baka maging matinding block area ito or rejection itong 5.80. Pero kung papasok ka pa lang dito kay nickel, medyo check mo muna yung option mo kasi nakalipad na nga itong si nickel dito. Nag-start siya noong February 5 kung saan nag-cross up itong ating moving average na yun sa kanya. So ngayon, nagko-consolidation tayo dito sa 5.60 level. And let's try to measure this area from this area hanggang 5.80. So mga 3.91% na lang yung possible upside niya. Then we don't know yet kung babasagin natin itong 5.80 area. So ang possible na mangyari dyan is that we're going to challenge it. Pag hindi siya nabasag ng market, magkakaroon tayo ng pullback sa kanya. And yung pullback na maaari natin ma-expect is baka bumaba pa siya dito sa 5.30 area. So kung wala ka pa namang shares, and then nag-aabang ka lang dito kay Nickel Asia, hintay mo muna siya mag-pullback kasi 70% chances magkakaroon tayo ng block dito sa area na to because wala tayong masyadong supporters from the market, and then mag-retrace back siya dito most likely sa 5.30 area. So that's the best time na pwede tayong sumalo dito kay nickel while yung ating mga indicators are still showing na meron naman tayong magandang momentum sa kanya. Kasi ngayon sa area na to medyo too late tayo dahil nga malapit na tayo dito sa ating major resistance around 5.80 area. So check nyo po mahigi yung magiging options natin for Nickel Asia. And that's it for today. Kung nagustuhan nyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. At sa mga bago po nanonood ng video na ito at sa patuloy na sumusubaybay po sa atin, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepubliC.